Welcome to Simpleng Hardin. After so long. Welcome back to my channel. Yan. And of course, andito tayo sa hindi simpleng Hardin. Ayan, oh. Oh, Infanta. Yung pagbabalik ay nasa labas ako. This is Infanta Quezon. Kilometer 20. 90. At 90. Oh, yan, oh. Tea plants. Puro tea plants. Bakit? Hirap sa stairs, eh. Chicken. Ang daming pizza. Oh, sige. Mag-planter ka na. Croton. Crotons. Oh, ang ganda ng crotons, oh. Oh, ito mo naman ang orange, oh. Oh, bayana. Park rules, no picking of flowers and plants. Ito yung chicken. Oo, ganda ng chicken, ha? Yan ba yung sinaserve nila? Ito, lalaki. Alam, lalaki. Grabe. Ito yung nasa TV nung isang, nasa YouTube ng isang araw niya. Ha? Nangatawag sa chicken ito? Malalaki nila. Diba yung hawak niya, no? Sino nga ba yan? Basta, oh. Oh. Sila pala yun. Ito, kilometer 90 sa Infanta Quezon. May restaurant, may garden, may bundok, may viewpoint. And of course, ang daming plants. So, tingnan nyo. Alabama sunset, oh. Tingnan nyo ito. Ganda ng kulay ng Alabama sunset. Lalaki ng dahon. Lalaki, giant, oh. Talaga yung klima dito, perfect na perfect para sa Mayana. Oh, kasi wet eh, ulan ng ulan dito. Every time na may dumaang ulap, umuulan. Kasi mataas to eh, parang Baguio. Tatakbuhan mga tao. That's the reason na ang tawag dito sa place nito, Little Baguio. This is Little Baguio in Infanta Quezon. Maraming talaga siya. Oh, puro tea plant, oh. Para maging Tsaka dito, ang daming giant fern. Kita niyan, yung malaking puno yan. Giant fern. Sa bundok nila makikita yan, sa rainforest. Ayun nga, and ulan na nga nung ulan dito. Ayan, may elephant ear. Giant din. Kulang na lang, may giant talagang lumabas dito eh. Sabi mo, pool nila. Ewan ko kung sinong may kakayahang maligo dyan. Kasi ang lamig. Grabe ang lamig. As in Baguio weather dito eh. Oh, dive na. Pero parang mukha naman hindi siya liliguan. Ayan oh guys, oh, giant fern ulit oh. Tsaka kita niyo yan oh, yung mga bulaklak na yan. Ayan, ang tawag dyan eh, hindi ko alam. Oh. Tsaka kanina doon, merong ginger plant, ang lalaki. Fern. Pwede mo akong picturean. Sige, pipicture ulit kita doon. Ayan. Ito ka sa mayo lang. Tatayo ako doon. Okay, tatayo daw ako doon. Akala ko ba halaman to? Picture. Okay. Bukod sa halaman may mga Kakaibang, duck. imported mo. Ayun na duck. Malay mo local din. Ito yung batak na Chicken? Duck yan eh. Basta mag-explore lang. Ayan o, close up ng duck o. Ito ang duck na may green. Parang spray paint. Ayan. Okay, so guys, hindi ito halaman na. Pero maraming halaman sa paligid. Oh, ang ganda ng garden dito. May lagoon pa oh. Ayan, man-made lagoon. Laguna. Hindi pala ito hindi ito Laguna, Quezon to. boundary ng
Ayun ang arc, oh. Yun. Oh. Pagtawid mo, Janice. Quezon. Santa Maria. Infanta. Santa Maria doon. Laguna. Yung pagganun mga ano. Oh, Santa Maria, Laguna. Ito, Quezon na. Daddy? Yes. Picture perfect. Picture perfect. Dito, sa red benches. Nari lang. Kunyari, nasa park ka. Ayan. Nasa park place. Ay, ayun ang daan. Papunta doon. Wow. Oh, Kaya ang ba baba yung naman tuhod pala eh. natin yun? Wala akong tuhod. Let's go. Let's go. Siya yung nagpa-picture na nakataas ang kamay dun sa ibabaw niya. Yes, na-zoom ko siya. As in, zoom na zoom. Who's ready? Ready? Who's ready? Ready? Nandito siya sa vlog Gagawin natin. natin. Gagawin. Oh, mag-tour ka pa ng halaman kasi nasa simpleng Hardin tayo. Puro tea-plant. Wala kang nakita puro tea plant? Oo. Ito, ano bang plant to? Ayan, ayan, anong plant yan? Ang ganda ng dahon eh. Sili pala to. Ah, sili ba? Ano ba to? Akala ko sili to eh. Ano ba to? Bulaklak. Di ba ano to? Parang yung tawag doon? Yung nasa bahay? Malamig. Sige, akit na tayo. Pag may nakita kang plant, sige, mag ano ka lang, mag plant tour ka lang. Yan, anong plant tong kalbo to? Alam ko yun eh. Yun yung may white flowers eh, di ba? Yung white angel. Oo. Ba't ganyan? Kasi Siguro winter ayaw niya na. ng malamig. Oo, ayun yung malamig. O yan guys, oh. May tip kayo na napulot. Puro tea plant. Tea plant din to. Oh. Sabi ni Jezebel. na Sabi may ni paa. Jezebel, Doon daw tayo pumunta. maliit yung kanyang suot. Ay, Baby ano? bra. Ay, hindi pala nakaayos yung turo ko ng camera. O, saan tayo? No. Yan. Sa Baguio tayo. Baguio to. Little Baguio. Basa pala yung naupan natin. Basa shorts ko. Ako hindi. Marine photo bomber ako. Ah. At ayan, mayana oh. Ayan, ito yung mga mayana dito, lalaki ng dahon, tsaka parang healthy nila oh. Yan, giant fern, close up oh. Giant fern. Hello. Sa totoo lang guys, hindi ko nakikita yung screen ng itong cellphone ko. Ang ganda ng kulay ng tea plant oh. Kasi dahil ang liwanag. Ayun oh. Fake duck, fake swans. Oh, meron pang mga parang native boats doon oh. Elephant ear. Ano gagawin natin dito? Ha? Ano ba dito? Nagla-lunch ba ng boat dito? Doon tayo galing. Kasi ano, Kung Fu Panda. Pipicture lang kita dyan. Sige, oh. Ayan. Picture pa. Guys, tingnan nyo to. Water lily ba tawag dito? Ayan, oh. Ano ba tawag dito? Water lily ba to? Lotus? Hindi ko alam eh. Oh, kita nyo may bilog pa. Parang meron pang mga parang ganito, oh. Ayan, oh. Ganun pa na tawag dyan, guys. Oh, sino naman yan? Yan, sino yan?
Post ka sa tabi nito. Ang damo na ang tulog mo. Post ka sa tabi nito. Ayoko. Sige na. Sobra. Ayan. Ayun na, paakit na. So, ang dami mga forest plants dito, oh. Mga iba-ibang kulay. Mga iba-ibang kulay. So, karamihan ng tinanim nila dito, mga tea plant. Bakit kaya? Maraming ferns. Solar, oh. Akyat, baba mo. So guys, pasensya na kung nawawala sa sentro yung ating subject kasi may makita yung screen eh. Sometimes it's hard to see what's on the screen. Yeah, ferns. Ang sakit sa ulo ng lamig. May frogs. Yan, frogs yan guys, frogs. Hindi yan birds. Oh, hirap pala umakit dito. Ang lalaki ng hakbang. Ayan. Oh, ano to? Oh, mga dinosaurs. Oh, lakas ang hangin. Ayan. Dapat siya tawag dito Tea Plant Kingdom eh. Oh, ito na pala yun. Parang bagong gawa lang. Ayan. Oh, nalilipad ako ng hangin. Kaya